Bakarirar again with another vlog at Barf Duran TV. So sa ngayon, sa kasalukuyan, nandito tayo sa Montalban, Rizal, Manila Hills. And may ipapakita lang akong video sa inyo sa mga flashback natin sapagkat hindi natin na-edit to ng maayos. Yo, Liga, gonna blow your mind when you realize where I gonna be. And right now, pa-flashback natin to ng bahagya sapagkat hindi nyo makikita masyado yung mukha ko ron sapagkat masyado pa akong mahihain sa panahong to. And ngayon hindi tayo masyadong madaldal sa vlog na to nung panahon na dun pa tayo kung saan man yun. Ayun, nakikita nyo na kung saan to. And ipapakita ko lang sa inyo yung magandang view and yung magandang tanawin na nandun. Masyadong malaki yung lugar na yun pero hindi natin maipapakita lahat. Yung mapapakita lang natin yung mga lugar na napuntahan natin doon. Kasi pumunta kasi ako doon hindi para mag vlog, pumunta ako doon para sumaya lang, para mapuntahan yung mga kamag-anak ko ron. And natripan ko lang mag video ng bahagya. So ito na yun, dahil hindi ko sa inyo napakita, dito ko ipapakita yung ginawa ko, di ba? Ayos ba yan? Ayos yun! Good. Papa more. So tigilan na natin yung kalokohan to. Parang nakakapagod pala. Power on. What is up sa inyo mga tol? Nandito tayo ngayon sa Port Pilar, Zamboanga City. And watch the view po. Let's pray.
And yo, whew, nakakapagod. Alam niyo naman, masyadong mataba na tayo para dito, pero ginawa ko pa rin para lang mapasaya. Hour 1. Happy New Year, everyone! Woo! Tara ito, Happy New Year! Kuya, Happy New Year, boy! Happy New Year! New Year! Ako daw sinalato. Dire ang 200 yun. Ibiyaan niya. Okay, punit na ako. Zero! Magkano yan? 100 daw! Care of you! Isa pa daw! Isa pa daw! Ay, dara. Mga pangos kita na. Redagang ko, Andre. Happy New Year! Wala na. Dito sa gawas kita. Na, tanawa lagi ilog na bukol. Happy New Year! Happy New Year! So, hello guys, it was 4:50 in the afternoon. So, nagbalik po ako ngayon sa Fort Pilar kasi gusto ko siyang masilayan ng medyo maliwanag. Nung last na punta ko kasi dito, madilim siya. So, hindi ko nakita yung mga paninda dito na may mga damit, yung ganun. So, sobrang ganda po ng maliwanag. Maraming mga kalapate. And pleasant yung mga tao dito. May mga Tagalog din naman po. Huwag po kayong matakot na pumunta dito. Marami pong pulis na nakabantay. So, enjoy tayo dito ngayon. Thank you. Tingnan niyo po yung mga nagliliparang kalapate. Oh baby now, let me warm you up. Baby please, let me love you much. Come on with me, baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby, now let me warm you up. Oh, baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out sweet as a high, baby. Warm you up. We love you much. Baby, don't hold me.
enjoy your life, try to be happy. Come on with me, baby. Oh, never ever leave without me. Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Baby, baby, don't you go. I will warm you. Every day I reach out to you. Baby, let me warm you up. You found me happy. You let me happy. Every day I like to go for you. Don't forget me now. Don't let me down. Everything I do is for your baby. Baby, baby, don't you go. I will warm you. Every day I reach out to you, baby. Wild ones. And ayun, tapos na yung Zamboanga experience na rin. Itong nakikita nyo ay nasa bus ako. Pauwi na ng Dapitan to. So nakikita nyo yung mga beaches na nadadaan ng bus. So may next stop pa to. Hindi pa to tapos. So abang-abang yo. And may isla tayong pupuntahan. Tingnan na natin kung papasok ba yun dito. Yo! Doing this for the vlog, man!
that's it! Kitang-kita nyo naman kung anong nangyari talaga. Hindi talaga ako pumunta doon para mag-vlog. Pumunta ako doon para sumaya at mag-celebrate ng New Year with my relatives. You know? Tito ko kasi at tita nandun. And mga kapamilya nating iba nandun eh. So, wala akong hindi ko talaga plano mag-vlog. Sadyang nagandahan lang ako sa lugar. Sabi ko, feel ko kaya to. So, sabi nila war zone to eh. Eh ngayon, masyadong safe na yung place na yun. So, hindi na siya war zone para lang sa mga gustong bumisita sa Zamboanga City. And welcome na welcome kayo doon. Magdala. Ito lang ha, para sa inyong impormasyong napakalupit. Ito yung impormasyong napakalupit para lang sa mga nagpaplanong pumunta doon. Dala kayo ng ID ha? Yung valid ha? Kasi pagpasok nyo pa lang ng Zamboanga, kung naka-bus man kayo, ipapababain na kayo ng bus. Titingnan yung ID nyo. At syempre yung ID dapat hindi magkakahawig dapat sa mukha nyo. Syempre nandun na yun. So, sa bawat lakad nyo, sa bawat pupuntahan yung park doon, papasokin man yan, titingnan talaga yung valid ID nyo. Kasi nga, dati siyang war zone. Ngayon, safe naman siya. Maraming naka-duty doon para lang sa kaligtasan nyo, sa kaligtasan ng mga turistang pupunta doon. And, parang nang baliw dito. So, dito ko natatapusin yon. Maraming salamat sa panunood. And, I really owe you guys more. Dahil umabot kayo sa puntong to. It means na pinanood nyo, hindi kayo pinorood nyo. Ganun, kasimple yun. Pero, dahil kayo yan, syempre pinanood nyo to. Tropa tayo. Tropa. And for those who are not yet subscribing this channel, if you want to be unwinded for the travel vlogs that I had, pero hindi po ito pang talaga, hindi po ito pang pro. Pang lang to, pang first timer kumbaga, di ba? Pang aspiring lang yung mga galawan natin. Hindi natin gagalawin yung mga professional doon kasi hindi natin kayang abutin yon. Please subscribe to the channel so that you will be refreshed. Ganun ba? Yung mukha ko hindi ka refresh, pero yung mga views na ipapakita ako sa inyo, siguradong mare-refresh kayo sa lugar. Kasi nga, napakaganda ng Pilipinas. That's why we call this Chilifit. Kasi masyadong chill na chill yung mga nakatagong ganda ng Pilipinas. So, please subscribe to my channel. And if you want this video, smash that like button. Yo, mga tol! Thank you for watching. And, love you guys. Deuces.